Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay ipapakita ko kung paano gumawa ng granny squares. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo'y nanonood sa Camille Crochet. Mag-chain ng 4. Mag-slip stitch sa ika-4 na chain mula sa hook. Tayo ay nakagawa ng bilog na foundation chain. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 2 triple crochet sa foundation chain. Mag-chain ng 2. Tayo ay nakagawa ng 2 chain space. Gumawa ng 3 triple crochet sa foundation chain. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 3 triple crochet sa foundation chain. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 3 triple crochet sa foundation chain. Idugtong sa pamamagitan ng double crochet. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 2 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng 1. Tayo ay nakagawa ng 1 chain space. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Ulitin ang instructions sa natitirang mga sides. Idugtong sa pamamagitan ng double crochet. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 2 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng 1. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng 1. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Ulitin ang instructions sa natitirang mga sides.
Mag-chain ng dalawa. I-lock, gupitin at higpitan. Magpalit ng kulay ng sinulit. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng dalawang triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Ulitin ang instructions sa natitirang mga sides. Idugtong sa pamamagitan ng double crochet. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 2 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Ulitin ang instructions sa natitirang mga sides. Mag-chain ng dalawa. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin at higpitan. Ayan, marunong tayo gumawa ng granny square. Gumawa ng panibagong granny square. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 2 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Mag-chain ng isa.
Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng single crochet sa corner ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Gumawa ng single crochet sa 1 chain space ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Gumawa ng single crochet sa 1 chain space ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Gumawa ng single crochet sa 1 chain space ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na chain 1 space. Gumawa ng single crochet sa 1 chain space ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa susunod na 2 chain space. Mag-chain ng isa. Gumawa ng single crochet sa corner ng unang granny square. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 2 chain space. Ulitin ang instructions sa natitirang mga sides. Mag-chain ng dalawa. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin at higpitan. Ayan, napagdikit na natin ang dalawang granny squares. Dagdagan ang mga granny squares para makabuo ng bedsheet. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.